Umabot sa tinatayang 455,600 pesos ang halaga ng shabu na nasamsam sa isinagawang bypass operation sa barangay Bulawit, Malasiqui, Pangasinan. Sa pinagsabi ng operasyon ng lokal na pulisya at ng PDEA Regional Office 1, nahuli ang suspect, isang 41 anyos at residente ng San Carlos City na kilala sa alias na Ipeo. Na-recover mula sa suspect ang humigit kumulang 67 na gramo ng hinihinalang shabu kasama ang iba pang non-drug evidence. Isinagawa ang inventaryo at pagmamarka ng mga ebidensya sa mismong lugar ng operasyon sa presensya ng suspect at mga testigo alinsunod sa itinakdang proseso ng batas. Kasalukuyang nasa kustodiya ng mga otoridad ang suspect para sa kaukulang dokumentasyon at paghahain ng kaso sa ilalim ng Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. IFM News. IFM News. IFM News.